Ating tunghayan at kilalanin ang mga guro sa paaralang elementarya ng Loma de Gato. Mga guro ng kindergarten. Mga guro sa unang baitang. Mga guro sa ikalawang baitang. Mga guro sa ikatlong baitang. Mga guro sa ikaapat na baitang. Mga guro sa ikalimang baitang. At mga guro sa ika-anim na baitang. Ating tunghayan at saksihan ang punong guro ng paaralan, Ginang Rosalinda de Guzman Gabriel. Ating saksihan at kilalanin ang panauhing tagapagsalita sa hapong ito. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ang araw na ito ay araw ng tagumpay para sa mga mag-aaral sa ika-6 na baitang, sa mga magulang, mga guro at sa lahat ng kawani ng paaralang elementarya ng Loma de Gato. Kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa panahon ng pandemya. Ito ang paksang pinahahalagahan sa pagtatapos sa panuruang taong 2020-2021. Ang bawat hakbang ay simbolo ng pagsulong at pag-abot ng inyong mga pangarap. Simulan natin ang virtual na palatuntunan sa pag-awit ng buong pagmamalaki ng pambansang awit ng Pilipinas na susundan ng himno ng Marilao at panalangin pamumunuan ng mag-aaral na nagkamit ng may mataas na karangalan, Rizel R. Cole. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigiw, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit ng bagaw, ay hinatang tulakaw.
Iyuko po natin ang ating mga ulo at damhin ng presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, kami po ay taos-pusong nagagalak para sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin. Salamat po sa buhay na patuloy po naming tinatamasa dahil sa inyong walang hanggang pagmamahal. Sa araw po ng aming pagtatapos ay ibinabalik po namin ang lahat ng papuri at pasasalamat sa ibinigay ninyong kalakasan sa aming paglalakbay na harapin ang lahat ng pagsubok sa kabila ng pandemya. Salamat po sa aming mga magulang sa kanilang walang sawang pagsasakripisyo at pagmamahal sa amin. Salamat po sa aming mga guro, punong guro at kawani ng paaralan sa kanilang dedikasyon at walang kapaguran na pagtuturo sa amin. Salamat po sa aming mahal na paaralan sa pagiging pangalawang tahanan. Panginoon, punuin mo po kami ng pasasalamat, kababaang loob, pagmamahal, kagalakan at pananampalataya sa panibagong paglalakbay na aming tatahakin. Patuloy mo pong ingatan ang bawat isa at patuloy na bigyan ng kalakasan upang maharap po namin ng may kagalakan ang bawat araw at masunod ang inyong kalooban. Ang lahat po ng ito ay aming hinihiling sa matamis na pangalan ng inyong anak na si Jesucristo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mabuhay ang DepEd ng Bulacan, mabuhay ang Karyaan hikain, mabuhay ang guro, pag-aaral at tagapamahala. Katapatan
ating masasaksihan ang paghaharap sa mga magsisipagtapos na pangungunahan ng ating punong guro, Ginang Rosalinda G. Gabriel. Susundan ng pagmumungkahi sa mga magsisipagtapos na pamumunuan ni Ginoong Jonar C. David, ang ating tagamasid Pampurok. Sa ating pong tagamasid Pampurok, Dr. Jonar C. David. Kinararangal kong iharap sa inyo ang 205 na batang lalaki at 171 na batang babae na may kabuuang bilang na 376 na magsisipagtapos sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Sa bisa ng kapangyarihan ginawad sa akin bilang punong guro 4 ng paaralang elementarya ng Loma de Gato ay pinatutunayan ko na kasiyasiya nilang tinapos ang kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Kaya't magalang ko pong hinihiling sa ating tagamasid Pampurok, Dr. Jonar C. David, na pagtibayin ang sertipiko ng pagtatapos. Batay sa pagkapatunay ng inyong punong guro na kasiyasiya niyong natapos ang kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon ngayong taong pampaaralan 2021. At sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon bilang inyong tagamasid Pampurok dito sa Marilao North District ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos. Congratulations! Sa pagpapatunay ng inyong punong guro na kasiyasiya ninyong natapos ang mga kinakailangan sa kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa taong pampaaralan 2020-2021 at sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, Dr. Zenia G. Mostoles, CESO 5, na kinakatawan ng inyong lingkod, Cecilia E. Valderrama, PhD, katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos. Maaari na ninyong tanggapin ang inyong katibayan. Pagbati. Ang bahaging ito ang pinakihihintay ng bawat isa. Hudyat ng kasiguraduhan ng kanilang pagtatapos, ang unang yugto ng kanilang tagumpay. Atin ang simulan ang pagpapatibay at pagkilala sa mga batang magsisipagtapos. Malugod ko pong ipinapakilala ang mga batang mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang Pangkat Rizal. Taong pampaaralan 2020-2021. Mga lalaki: Joven Joshua B. Bulayog, Rex Andre M. Ferrer, may karangalan. Ron Denver D. Furuk, may karangalan. Marcus Clyde M. Galion, may karangalan. Rostin John S. Gestano, may karangalan. Noah T. Prieto, may karangalan. Adrian D. Ramirez, may karangalan. Renz Harry A. Rosasenya, may karangalan. Andrew H. Salamida, may karangalan. Vince Chris G. Sembrano, may karangalan. Santimir Hope L. Vergara, may karangalan. Charles Justin M. Villasis, may karangalan. Mga babae: Eloisa G. Abdon, Shelly B. Alipio, may karangalan.
Jaira Rovael R. Aquino, may karangalan. Ashley Camille C. Balasabas, may karangalan. Rizel R. Co, may mataas na karangalan. Lovely P. Contreras, may karangalan. Rian Justin T. Contreras, may karangalan. Zoe A. Cortez. Lorraine Joyce O. Cruz, may karangalan. Christina Angela A. Culianan, may mataas na karangalan. Dayan Irish D. Dapunan, may mataas na karangalan. Marinel M. Delara, may karangalan. Mika R. Emeterio. Andrea Gail P. Gaspar, may karangalan. Ayesa Nicole S. Granil, may mataas na karangalan. Shana Lane D. Laurea, may karangalan. Jasmine T. Lukban. Maria Andrea P. Marshall, may karangalan. Jenica A. Oghayon. Eri Nicole L. Ortoyo, may karangalan. Janiel B. Palo. Michelle Jade C. Paraiso, may karangalan. Samantha Martina S. Pinco, may karangalan. Juwilin L. Rodeo, may karangalan. Meritoni A. Rodriguez, may karangalan. Rio Josel R. Santiago, may karangalan. Cassandra Elaine D. Sevilla. Rihanna B. Somido, may karangalan. Akisha Fujiko S. Tan, may karangalan. At Glyza May G. Tandingan. Sila po ang mga batang mag-aaral na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat Rizal. Malugod ko pong ipinakikilala ang mga batang mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat Bonifacio. Taong pamparalan 2020-2021, mga lalaki. Prince Orion M. Aba, Angel Bird C. Barles, Jonathan P. Bautista, Prince Lawrence H. Boco, Christoph Ardley M. Concepcion, Vince Marco V. De la Cruz, may karangalan. Eliason M. Federis, Elisha D. Fresnido, John Limuel A. Hapag, Alexander S. Lampa, Ralph Ezekiel A. Mangaron, Marco R. Manuel, Elfren John D. Orteza, may karangalan. Aizel August D. Pani, Sir Cian V. Reyes, Charles Darwin B. Sanchez, John Luis C. Santos, Jeric D. Sarmiento, Sean Frederick S. Sayo, John Carl Y. Vista, mga babae. Patricia May R. Abutal, Jamila Q. Bagajong, Realyn Bankil, Lara Maureen Cabanlit, Dexin Lee C. Casanova, may karangalan. Jasmine Huertas, Rian Claire B. Luna, may karangalan.
Martini R. Makuha, Rihanna Jana L. Montellano, Edrina B. Morano, may karangalan. Chris Raven Altea T. Nungay, Reynalyn N. Opinion, may karangalan. Raika A. Relucio, Shakira Giselle D. Salumbides, Rezalyn Sario, Rich Ira S. Sauler, Celestina P. Tababan, at Angeline DJ Tranquilino. Sila po ang mga batang mag-aaral na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat Bonifacio. Malugod ko pong ipinakikilala ang mga batang mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat del Pilar, taong pangpaaralan 2020-2021. Mga lalaki: Chris Louis B. Abantes, John Mark G. Abatayo, Anjo A. Abelia, Gian Richard V. Otto, Jeremy T. Avila, Leonard James T. Ayuda, Prince John Emmanuel C. Bacolor, Joshua A. Briones, Ron Harich R. Caballegan, Marvin D. Cadimas, Kian Lexi C. Calma, Chloe Martin B. Concepcion, Mick Stephen S. Gallardo, Jefferson P. Galupo, Edgardo N. Garcia, Lawrence Adrian G. Julian, Jose S. Mancao, Paul John D. Macchio, Dariel D.C. Nesio, Yuri A. Pagio, J. Mark Q. Cabral, Kenneth D.R. Tan. Mga babae: Rishane J. V. Ababat, Alicia May O. Agnes, Kimberly A. Alano, Clave Ashley Carpio, Joy Y. Castro, Erichelle V. Cruzada, Joanna Pauline I. Del Rosario, Tricia May S. Domingo, Eliza Nicole E. Enojo, Patricia Nicole B. Galindo, may karangalan. Maria Angel Goho Cruz, Tricia Candy Guevara, may karangalan. Leoper Hope M. Makiling, Christine Joy B. Moico, Juliana F. O. Abina, Josefina Victoria D. Pangilinan, Venice Chris G. Sembrano, at Mary Joy H. Villarosa. Sila po ang mga batang mag-aaral na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat del Pilar. Malugod ko pong ipinakikilala ang mga batang mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat Luna, taong pampaaralan 2020-2021. Mga lalaki: Mark Jari D. Adolfo, Aaron A. Alicante, Rachel Kyle C. Asilo, Yuri Murphy B. Cabrera, Alan Jr. G. Canyon, Darred D. Cruz, Timothy Matthew S. Custodio, Mark Gerald F. Diaz, King Owen M. Doloque, Eldrick D. Espiritu, Nico James B. Gomez, Prince Ian C. Makalinaw,
Francis Vince P. Makidato, Matt Lawrence Ochia, Gerald Dwayne Z. Peñaflor, Rico F. Ramos, Axel Christian A. Sugi, Charles D. Tabahunda, James Cyrus T. Vallega. Mga babae, Jamicaline O. Banyados, Sheila May D. Calvo, Jamea N. Careso, Rosalyn R. Carpio, Delia C. Concepcion, Jemiel Riquel L. Danal, Charlene Joy N. De La Cruz, Liana L. De La Cruz, Michiru F. Busilatar, Leisha May A. Macaraeg, Cheryl Joy B. Palanas, Romilyn A. Prado, Rose Ann F. Ramos, Krisha Angela R. Rivera, Rica May D. Roquero, Grishel M. San Jose, Rian I. San Jose, Frana Marie I. Belonta, Samantha Krish D. Villanueva, Heart Stephanie E. Veloria. Sila po ang mga batang mag-aaral na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat luna. Malugod ko pong ipinakikilala sa inyo ang mga batang mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat mabini. Taong pampaaralan 2020-2021, mga lalaki. John Aljon A. Alcaraz, RJ M. Alcaraz, Makaylee Jace O. Alzo, Allen Mark E. Balabat, Gerald Paul C. Benedicto, may karangalan, Lar Andre D. Buhay, Reg Jonel Yeno L. Ecolango, John Florence D. Evangelista, John Patrick V. Flores, Gerald M. Gorpido, Mark G. Layaban, Clark Daniel D. Lobitanya, Arman B. Nantes, Mark Kevin R. Ogalesco, Lawrence Roy I. Pascual, Cloyd Lawrence C. Rañada, Joshua C. Regalado, Reniel M. Ruamar, may karangalan, Clay Andrew P. Salasak, Darrell F. Sampiano, Charles Joshua D. San Pedro, Remnel J. P. Suarez, Rodel B. Taiko, Johan L. Tumalon, may karangalan. Mga babae, Althea Nicole H. Alemania, Marjorie T. Bautista, Rena Rochelle D. Calvo, may karangalan.
Alexa May P. Concepcion, Ashley K. F. De La Cruz, Ashley V. Garcia, Reme Joy S. Gumahob, Suzanne C. Jesalva, Jenica D. Hoson, Nicole D. Lucio, May Karangalan, Eliza V. Marquez, Alue Crisan F. Pama, Angela P. Patapat, Chloe P. Pelonye, Kerlin G. Rios, Cliven May M. Sadaran, Eunice M. Usi. Sila po ang mga batang mag-aaral na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat mabini. Malugod ko pong ipinapakilala ang mga batang mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat balagtas taong pampaaralan 2021. Mga lalaki: John Cedric L. Aguilion, Timothy John D. Balitaon, Joaquin Cesar M. Bandoquillo, Jesse P. Bautista, Michael John L. Bernardino, Rudy J. R. Servito, Charles D.C. Duzon, John Martin E. Esoy, Prince Chloe Genesi D. Ferrer, Kyle Chester A. Goling, May Karangalan, Dale Jared E. Hementera, May Karangalan, Rene Jr. L. Malinaw, Justin Carl P. Mendoza, May Karangalan, Ezekiel R. Nulan, Ryan Jr. D.C. Obregon, John Eman R. Polintan, Gregory James D. R. Resio, Angelo D. Rosales, Claymore Sanders S. Santos, John Julius T. Tan, Dave Alexander L. Tanalion, Anthony James B. Valenzuela. Mga babae: Shairis C. Abay-Abay, Princess Alonso, Christine M. Bacusa, Jeriana D. Cruz, May Karangalan, Ana P. De La Cruz, Rayan Joy S. Domanais, Dian Cyril D.C. Edanyol, May Karangalan, Marlowen Jumay R. Espiritu, China Acacia S. Jelwa, Jessa L. Handig, Rysel S. Merin, Angel Faith O. Nazar, Chanel E. Ramos, Ruby Ann B. Romero, Ki C. Servillion, Ira Nicole T. Ija, Genova Cyril D. Inyota. Sila po ang mga batang mag-aaral na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat balagtas. Malugod ko pong ipinapakilala ang mga batang mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat Jacinto, taong pampaaralan 2020-2021. Mga lalaki:
Vincent S. Alcantara, Aisel Kyle B. Alquisola, Charles L. Camposano, Joshua R. Servito, John Paul D. Concepcion, Andre Jovan G. Corpus, Jomari L. de la Cruz, John Francis B. de la Paz, Ezekiel M. Federis, John Genuel S. Galvan, Manuel Jr. M. Laison, Joel Jr. M. Marquez, Clyde Arkin M. Murillo, Justin Kyle D. Natividad, Luis Gabriel A. Pablo, Prince Lemuel B. Palay, Francis S. Pangandoyon, Lawrence Repeso, Joan Rain T. Sarabosing, Resty R. Sario, Kurt Jan T. Villegas. Mga babae: Eileen V. Argomido, Clear Joy L. Carias, Nina Janelle R. Daguro, Hershey Monique A. de Guzman, Janica Lira T. de la Cruz, Althea Precious A. Espiritu, Merivan Shane A. Formanes, Reliza Angeli T. Jeronimo, Angel Carol Hilario, Daisy Rose T. Hoyohoy, Yelaika May R. Marquez, Jamila Victoria F. Mendoza, Nicole Mendoza, Francesca Fatima O. Mostaza, Ashley Nicole C. Navarro, Princess Ashley Q. Palacio, Princess Nicole M. Panlilio, Kate Angela B. Tuyor, and Francesca Jana P. Villagracia. Sila po ang mga batang mag-aaral na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat Jacinto. Malugod ko pong ipinapakilala ang mga batang mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat Ponce, taong pampaaralan 2020-2021. Mga lalaki: Shahairul C. Bosea, Jacob R. Kaliwanagan, Lord Noshla I. Cruz, John Patrick E. Del Rosario, Christoph M. Demishon, Ian James H. A. Amilao, Jovel L. Frias, Carl Jaden Vigo, Romnick Lawrence E. Lazaro, Janmon Simos B. Limarag, Ron Lawrence B. Loncero, Gian Aldrin L. P. Luna, John Rick E. Maala, Justin D. Mamaril, Mark Kevin Jr. A. Olita, Adrian Y. Polin, James R. V. R. Perolino, Jude Matthew V. Kiambao, Darby F. Semera, Yuan C. Senyoran. Mga babae: Micaela R. Amit,
Alison J. Ampaya, Flor Deliz A. Kalunsag, Jenica May P. Camasis, Justine B. Concepcion, Princess May De Leon, Jennifer A. Del Rosario, Angela Nicole M. Febrero, Angel Luis Q. Felix, Roan Kate L. Ignacio, Laika May L. Laurenciano, Arthini R. Makuha, Athena A. Mondero, Era Maris K. Picones, Sarah Jane Mark P. Sakyat, Marian C. Sanjego, at Syra Kit J. Singh. Sila po ang mga batang mag-aaral na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang Pangkat Ponce. Malugod ko pong ipinakikilala ang mga batang mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang Pangkat Silang, taong pampaaralan 2020-2021. Mga lalaki: Michael John H. Amos, Dominic M. Apostol, Stephen Kyle T. Azucena, Julius P. Bautista, Jonuel G. Bele Ganilao, Zachariah David G. Carezo, John Carlo B. Corneta, Daniel S. Cueva, John Lugin C. De Los Santos, Merlito Jr. B. Dondonayos, Denz Aaron C. Espiritu, Raven John D. Espiritu, Ezra F. Mabini, may karangalan, Gabriel Luis P. Martin, may karangalan, Aaron James B. Mayormita, John Paulo S. Morado, J. Ruin C. Padilla, Julius T. Pahota, Sherwin M. Ruga, Rain C. Sabaupan, Matt Andre E. Tapik, Limuel Matthew E. Tumbado, Prince Jazel P. Villagracia. Mga babae: Avril Divine C. Alia, Joera A. Alicante, Arian L. Baldoza, Jaslyn C. Borja, Gianna Victoria O. De la Cruz, Rhea May G. Duabe, Ashley B. Flores, Carla Velinda G. Galila, Daniela Mi S. Garly, Charlene Ann P. Habon, Rayalyn May S. Maramara, Jamaica Venice R. Nolasco, Sian Crisaline Olpot, Marian D. San Jose, Krisha Amber R. Santos, at Haryana U. Sumagit. Sila po ang mga batang mag-aaral na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang Pangkat Silang. Malugod ko pong ipinakikilala ang mga batang mag-aaral na magsisipagtapos sa ika-6 na baitang Pangkat Lekson, taong pampaaralan 2020-2021. Mga lalaki: John Rich S. Ablaza, Ren Juno E. Archival, Daniel Nash L. Asuncion, Andre Jacob C. Bata, Jasper P. Bautista,
Miko C. Clarianes, Grant Gabriel B. Cortez, Ethan N. de Guzman, Ryzen R.G. S. Fulgencio, Brent Luis S. M. Garcia, Akiro Yuki Nash R. Gozon, Jamir Crowell D. Gozon, Carl Wendell A. Luna, Brent Skyler A. Mariano, Robbie Ian D.C. Militar, Mark Lawrence L. Pareja, Darwin Andre L. Pascua, Ryan Jason C. Pioquinto, Yancy Jace B. Ruado, James Cedric A. Sanchez, Mark Andre S. Silvestre, James Andrew C. Vergara. Mga babae: Hailey Audriana Q. Alcaraz, Ariana L. Almonia, Trixie T. Aquilo, Arich P. Burgos, Carmela M. Cruzada, Eralyn C. Dacoron, Jasmine D.R. Delideli, Amy Marie R. Enriquez, may karangalan, Rowie Nicole F. Escamillan, Rayaline M. Galicia, Annalyn S. Gaviola, Micaela M. Leonardo, Kiara Atina R. Lizardo, Mary Veronica D. Reminajes, Adeline B. Roncales, Keisha Altea R. Santos, Glaziel K. G. Somerano, Cassandra Rian Paula R. Sumpio, Mia A. Tolentino, sila po ang mga batang mag-aaral na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat Tekson. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time.
First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from
the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first
graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. The school year 2020-2021 will forever be etched in the minds and hearts of every Filipino learner as the time when education took a drastic change.
The classroom suddenly was no longer the physical structure in the school, but the virtual platform on the internet or a learning space at home. Teaching did not include anymore the chalk and the blackboard, but distance learning activities like online classes, radio and TV-based instruction, and self-learning modules. And yes, the teacher was not only limited to sir and madam, but it also meant the learners' parents and guardians at home. COVID-19 has definitely changed the landscape of the teaching and learning process. Yet, with our collective resolve and resiliency, which is uniquely Filipino, we vowed not to let this pandemic stop us from making learning happen, from ensuring that our children get an education. Through the DepEd Basic Education Learning Continuity Plan, we operationalized and concretized our vision and mission that our pursuit of quality education must continue despite the pandemic. My dear graduates, completers, and academic awardees of school year 2020-2021, you are the products of this unique period in our nation's education history when we were faced with a tremendous challenge in our learning delivery. Difficult as it may be, you still managed to survive and overcome the hurdles and obstacles owing to your adaptability and creativity. This alone makes you winners, game changers, and trailblazers. To our school leaders, teachers, parents, and other stakeholders who continue to brave the imminent danger posed by the COVID-19 virus to their health and their lives every day, just to make sure that our children do not stop from learning, you are the unsung heroes and frontliners of DepEd's mantra of Sulong Edukalidad. Our dear partners in education who have given immense support to our schools, we did not only push through with the school year. We made sure that our children receive quality learning in the face of these trying times. Strengthening the quality education amid the COVID-19 pandemic is not simply about the use of various distance learning delivery modalities. It speaks about the essentials that you continuously embody, such as your generosity and dedication for education. To encapsulate it in one word, it speaks about our common goal to provide the learning opportunities for our children amidst these trying times. Many years and decades from now, our dear batch 2020-2021, when you will look back at this day of your graduation, completion ceremony, or recognition day, you will most certainly remember it with the most unique memory. For one, your day will probably be recorded in perpetuity because it happened in a virtual ceremony. Please do not look at this as a scarcity, but rather as a living testimony of your ability to rise above any adversity. Congratulations, and may God continue to bless and guide you. Malugod na pagbati sa inyong matagumpay na pagtatapos ngayong taong panuruan 2020-2021. Ang bawat kabanata ng pagtatapos ng isang mag-aaral ay hudyat ng panibagong pakikipagsapalaran at umpisa ng mas malaking hamon sa tunay na laban ng buhay. Kakaiba man ang estilo ng pagtatapos sa taong ito. Virtual na seremonya dahil sa hamon ng COVID-19 pandemic. Ang mahalaga
ay nabagtas ng mga mag-aaral, guro, magulang, at lahat ng opisyales ng kagawaran ng edukasyon. Ang bako-bakong daan, dulot ng pandaigdigang pandemya. Hindi naging balakid ang pandemya ito sa pag-abot ng kalidad ng edukasyon ng bawat kabataan. Mahirap man ang pinagdaanang proseso. Mula sa tradisyonal na face-to-face classes ay naging blended o distance learning ang sistema ng naging pag-aaral sa bansa upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Pasasalamat sa ating mga magulang dahil sa pagsuong nila sa panganib ng COVID-19, sa pagkuha at pagsoli ng modules upang maitawid ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Pasasalamat din sa ating mga guro sa pagpapanday at paghahasa ng kaalaman at kakayahan ng ating mga mag-aaral sa pamamagitan ng modules at virtual approaches. Pasasalamat din sa kagawaran ng edukasyon sa pagpapadali ng kurikulum. Mula sa curriculum guide ay pumili ng most essential learning competencies o MILCs na siyang ginamit na giya sa proseso ng pagkatuto at pag-aaral. Pasasalamat din sa inyo mga nagsipagtapos sa inyong pagpupunyagi at sa pag-aaral upang kayo ay magiging instrumento sa paghahanda sa pagpapaunlad ng kinabukasan ng lipunang inyong ginagalawan. Higit sa lahat, pasasalamat din sa dakilang lumikha sa paggabay at pag-ingat sa ating lahat. Sapagkat ang bawat isa ay nagpamalas at nagpadama ng kabayanihan sa larangan ng edukasyon, ay naabot natin ang tunguhin ng DepEd na lalong pinatatag na kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Muli, ang aking pagbati sa mga nagsipagtapos. Pagpalain tayong lahat ng buong may kapal. Isang pagbati ang pinapaabot ko sa lahat ng magsisipagtapos sa mga batang Marileño dito sa bayan ng Marilao. Sa suporta ng ating Mayor Ricky Silvestre, napagtagumpayan natin ang inyong pagtatapos sa gitna ng pandemyang ating nararanasan. Sa tulong ng ating punong bayan sa pagbibigay ng mga modules, ay alam kong nakamit natin ang pinakamataas na kalidad ng edukasyon. Sa mga punong guro, sa mga guro na walang sawang sumusuporta sa mga batang magsisipagtapos, at siyempre sa inyong mga batang magsisipagtapos ngayong taong pampaaralan 2020-2021. Congratulations sa inyo. Alam kong tunay na kayo ang pag-asa ng bayan. Sambit nga ng ating pambansang bayani, kayong mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Muli, bilang inyong tagamasid Pampurok, ang aking pagsuporta at pagsaludo sa lahat ng magsisipagtapos. Magandang araw sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw po sa kanilang lahat. Karangalan po ng inyong lingkod, Gobernador Daniel Ramirez Fernando. Nabatiin kayo sa natatanging araw ng pagtatapos ng ating mga mag-aaral na Bulakenyo sa taong pamparalan 2020 to 2021. Kasabay ng ating pagharap sa isang matinding krisis pangkalusugan dahil sa pandemya, patuloy na nagsikap ang ating mga mag-aaral na linangin ang kanilang mga kaalaman at kakayahan para sa katuparan ng kanilang mga pangarap. Alam ko po na hindi naging madali ang adjustment sa distance learning. Subalit, dahil sa ating pagkakaisa at pagpapahalaga sa edukasyon, narito tayo sa araw na ito na kilalanin ang pagpupunyagi at katatagan ng ating mga mag-aaral. Ang pagdiriwang na ito ay tanda po ng kanilang kahandaan na harapin ang mga bagong pagsubok sa kanilang buhay. Ang bawat lansangan po ay may dulo, subalit hindi ito nangangahulugan na tapos na ang paglalakbay. Bagkus panahon na para tahakin naman
ang isang panibagong landas. Mga mahal kong magsisipagtapos, ipagdiwang niyo ang tagumpay na ito ng may pananabik sa mga susunod pang yugto ng inyong buhay. Bit-bit ang mga aral at karanasan mula sa inyong paralan. Lumakad kayo sa lansangan ng inyong pangarap. Pasalamatan niyo po ang mga taong kasama niyong nagsakripisyo at sumuporta sa inyong edukasyon. Sa ating mga magulang naman, well, maraming salamat po sa inyong pagpapagal para may ipantustos sa mga pangangailangan ng ating mga mag-aaral o ng inyong mga anak. Kulang ang salita para parangalan ng inyong pagmamahal at siyempre, sa lahat ng malasakit. Sa kabila ng matitinding hamon ay sinikap niyong itaguyod ang edukasyon ng inyong mga anak. Ang araw pong ito ay tagumpay ninyo, mga magulang. Binabati ko rin at pinasasalamatan, of course, ang ating mga guro, ang pamunuan ng paaralan at mga non-teaching personnel na gumabay at tumubog sa ating mga kabataan para maging mahusay, mabuti at mapanagutang mamamayan ng ating lipunan. Sobrang saya po ang nararamdaman ko dahil alam ko po na ang mga kabataang Bulakenyo ay mga maasahang tagapagmana ng ating sambayanan mula sa mga magsisipagtapos. Ngayon ay hintayin ko ang mga susunod na mamumuno sa ating lalawigan at sa ating bansa. Sa pagtatapos po ay nais kong mag-iwan ng 3 mahalagang pangaral o paalala sa ating mga mag-aaral na magsisipagtapos mula na rin sa aking mga sariling karanasan. Una po, lagi niyong tandaan at tatandaan na hindi kayo nag-iisa. Hindi magiging madali ang mga susunod ninyong paglalakbay, pero hindi ninyo dapat ito harapin ng mag-isa. Laging nariyan ang inyong mga magulang at mga kapamilya, ang inyong mga kaibigan, siyempre, at ang ibang mga mahal sa buhay para po pagaanin ang inyong mga dalahin. Narito rin ang pamahalaang panlalawigan para maging sandigan po ninyo sa lahat ng mga hamon sa panahon o sa darating na panahon. Success is so much sweeter once it is shared with our loved ones. Yan po ang tandaan nyo. Napatunayan ko po ito ng paulit-ulit na sa aking buhay. Wala po ako ngayon. Okay, wala po ako ngayon kung hindi dahil sa mga taong sumuporta, nagtiwala at nagbigay sa akin ng lakas ng loob. Lagi kayong kumuha ng inspirasyon, lakas at patnubay sa mga tao po sa inyong paligid. Pangalawa, ang buhay po ay hindi isang karera. Tandaan niyo po, walang deadline ng ating mga pangarap. Tayo po ay may kanya-kanyang tinatahak na kalsada. Darating ang mga sandali na tayo ay, madarapa at mapapagod. Pwede naman po tayo magpahinga. Pero hindi tayo dapat sumurrender o sumuko. Ang ikatlo po at ang pinakamahalaga sa lahat, ay ialay nyo ang lahat sa ating Panginoon Diyos o dakilang lumikha. Ang lahat ng ating karunungan at kalakasan ay nagmumula po sa Kanya. Ibalik natin sa Kanya ang bawat tagumpay at kasiyahan sapagkat wala po tayong mararating kung wala siya sa ating buhay. Mga mahal kong Bulakenyo na magsisipagtapos, congratulations po sa inyo lahat. Pagpalain ka at ingatan kayo ng poong may kapal. Sa gitna ng pagsubok na hatid ng pandemya, sa gitna ng hamon kung paano maipagpapatuloy ninyo ang pag-aaral sa gitna ng panganib
ng COVID-19. Dumating na ang araw ng inyong pagtatapos sa elementarya. Hindi madali para sa mga batang Marileño ang bagong pamamaraan ng pagdaraos ng klase. Hindi ito madali para sa mga mag-aaral. Hindi ito madali para sa mga guro. Hindi ito madali para sa mga magulang. Pero kahit mahirap, kahit akala natin ay imposible, nalagpasan pa rin natin ito. At dahil hindi madali ang inyong nilagpasan, siguradong ang inyong henerasyon ang maituturing na pinakamatatag at pinakamatibay. Bukod sa mga leksyong pang-akademiko, natutunan ninyo ng maaga ang mga leksyon ng totoong buhay, ng totoong mundo. Saludo ang pamahalaang bayan ng Marilao sa mga batang tulad ninyo. Asahan ninyong palagi ang nakasuporta kami sa inyo. Sa pagkamit ninyo ng inyong mga pangarap, patuloy lang kayong mangarap dahil ang lahat ng tagumpay ay nagsisimula sa munting pangarap. Ako mismo ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Elementarya lamang ang aking narating. Hindi dahil nagbulak-bulak ko o naging pasaway na bata. Kinailangan kong magtrabaho sa murang edad upang tumulong sa aking pamilya. At nang biniyayaan ako ng sariling pamilya, siniguro kong ang lahat ng aking mga anak ay makapagtapos ng pag-aaral. Ayokong maranasan nila ang pinagdaanan ko. Ayokong maranasan ninyo ang naranasan ko. Kung kaya't may mga programa tayo upang kahit papano'y makatulong sa inyong pag-aaral. Tulad ng ating suporta sa ALS, mga libreng gamit sa eskwela at iskolar ng bayan. Hanggat may pagkakataon, hanggat may paraan, pilitin nating magkaroon ng magandang dahilan upang makatapos tayo ng pag-aaral. Gasgas na gasgas man, pero totoong-totoo pa din na ang edukasyon lamang ang kayamanan na hindi mananakaw ninuman. Sa mga magsisipagtapos, sa mga guro, at sa mga magulang, congratulations at mabuhay po kayo. Sa oras pong ito ay ating pakinggan ang talumpati at bating pamamaalam ng pinakatampok na mag-aaral sa ika-6 na baitang, Cristina Angela A. Culiana, may mataas na karangalan. Sa ating punong guro, Mrs. Rosalinda G. Gabriel, minamahal na mga guro, magulang, mga kawani ng paaralan, at higit sa lahat, sa mga kapwa kong mag-aaral na magsisipagtapos ngayong taon. Magandang hapon po sa ating lahat. Dumating na ang araw na ating pinakahihintay, ang araw na tayo ay magtatapos ng pag-aaral sa elementarya. Ngunit ang araw din na tayo ay maghihiwalay ng landas sa isa't isa. Mahirap tanggapin na hindi tayo nagkita sa huling taon ng ating pag-aaral sa paaralan na ito dahil sa pandemya. At maging sa susunod pa nating school year dahil papasok na tayo sa iba't ibang paaralan, magkakaroon ng mga bagong kaibigan at sa mga bagong karanasan. Ang ating paglalakbay sa ating pagiging elementarya ay tutungo na sa kabilang kabanata ng ating buhay. Ang mga alaala at karanasan natin ay dapat nating taglayin. Maraming proyekto, pagsubok, pagsusulit at iba pa ang mga paparating, ngunit alam kong kakayanin natin ito. Mamimiss ko yung mga kulitan natin, asaran, practice moments, at yung tension na nararamdaman natin tuwing may exams. From the first day of school na nagkakahiyaan pa tayo, Christmas parties na laging nating hinihintay every school year dahil sa puno ng saya at halakhak ang ating nararamdaman. On Teacher's Day na nag-iiyakan na tayo dahil sa sobrang galak at tuwa para sa pasasalamat sa ating mga guro dahil sa kanilang walang sawa at porsigidong tayo ay maturuan at suportahan.
Ang lahat ng ito ay ang dahilan kung bakit naging memorable at nakatatak sa ating puso't isipan ang pananatili dito. Kahit hindi natin ito nagawa ngayong taon sa huling taon ng ating pagiging elementarya, sana'y magawa pa natin at maranasan ito sa susunod pa nating school years. Simula noong nagkaroon ng pandemya, maraming naging epekto ito sa ating pamumuhay at pag-aaral. Bilang mag-aaral ng Loma de Gato Elementary School sa loob na 7 taon, hindi ko po inaakala na hindi ko po ma-experience ang makagraduate in an actual event at mag-aaral po ako na sarili ko lang ang kaharap ko. Nahirapan po ako sa mga sitwasyong ito, ngunit nagsumikap po ako na makapag-aral at maintindihan ang mga aralin. Sinubukan ko po na magbasa-basa ng mga libro, manood ng DepEd TVs, at manood sa YouTube ng mga lessons na gusto ko pang lalong maintindihan. Sa tulong ng mga ito, nagkaroon ako ng pagkakataong mapagpatuloy ang aking pag-aaral ng mabuti. Nanibago tayo lahat sa tinatawag nating new normal in education. Ngunit salamat ang napagtagumpayan natin ito sa tulong ng bawat isa. Kaya naman, maihahintulad ko ang pag-aaral o edukasyon sa isang libro at kalsada. Isang libro na maraming importanteng detalye na naging bahagi na ng ating buhay. At isang kalsada na kung saan tayo ay may mga daan na pilit tinatahak upang makamtang puntahan kahit na may mga bako-bako o pababa na dinaraanan. Naniniwala ako na ang mga ito ay magiging sandata patungo sa ating tagumpay. Isa pong karangalan sa akin para makapagtapos at makatungtong sa posisyon na ito. Nagawa ko pong ito lahat dahil sa mga taong handang tumulong sa akin at handang turuan, suportahan at i-motivate ako. Gusto ko pong magpasalamat unang-una sa lahat sa ating Panginoon sa paggabay at pag-alalay niya sa akin maging sa ating lahat. Sa aking mga magulang, Mami Angel at Daddy Alwin, na walang sawang suporta sa amin at laging naniniwala sa amin na kaya namin gawin ang lahat at laging nandyan sa aming tabi. Maraming salamat po. Sa aming school principal na si Ma'am Rosie Gabriel, na ginagawa ang lahat para sa paaralan. Maraming salamat po. Sa mga kawani ng mga paaralan, maging ang mga nagtitinda at gumagawa ng mga pagkain, maraming salamat po sa mga pagsusumikap ninyo upang may makain ng mga estudyante. Pati na rin ang mga janitress at janitor na pinapanatili ang kalinisan ng ating paaralan. Maraming salamat po. Gusto ko rin pong pasalamatan ng aking mga klase at kamag-aral upang sa mga magagandang alaala at masasayang alaala na kanilang ibinigay sa akin, maging sa aming lahat. Higit sa lahat, gusto ko pong pasalamatan ng ating mga guro sa kanilang walang sawang pagtuturo at pagtulong upang makamtan namin ang bawat bahagi ng aming mga pangarap. Talagang tatandaan namin ang mga alaala at karanasan na ito. Patuloy po ako naniniwala na magkikita tayo muli na kasama ang ating determinasyon at kumpiyansa dahil nagawa natin ito lahat. Natapos ang isang taon sa kabila ng pandemya. At patuloy kinakamtan ang pangarap sa kabila ng mga iba't ibang hamon sa ating buhay. To all my fellow graduates, congratulations to all of us. May we become successful and do our best for our next school years. Ako po si Christina Angela Ecolyanan ng 6 Rizal ay nagsasabing maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Sa puntong ito, ating kilalanin ang ating mahusay at masigasig na panauhing pandangal na ipakikilala ng ating masipag na punong guro, Ginang Rosalinda G. Gabriel. Isang malaking karangalan para sa akin na ako ang matasan na maging tagapagpakilala sa ating panauhing pandangal ngayong hapon. Siya ay pangalawa sa naging bunga ng pagmamahalan dina Ginoong Renato Labuca at Ginang Nemesia Garcia.
Unang sumilay na liwanag noong ika-25 ng Disyembre, 1973 dito sa Marilao, Bulacan. At siya ay pinalaki may takot at pagmamahal sa Diyos. Siya rin ang isa sa mga apo ni Ginoong Julio Concepcion na siyang nagkaloob ng lupang kinatitirikan ng ating paaralan. Dito din sa ating sintang paaralan, Loma de Gato Elementary School. Nagtapos siya ng elementarya bilang valedictorian taong 2006. Pinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral ng sekundarya taong 2010 at nagkamit ng ikalawang karangalan sa Bulacan Standard Academy sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Sa kanyang pagsisikap, pagsisikhay at pagtitiyaga sa pag-aaral, natapos niya ang kursong Bachelor of Science in Civil Engineering taong 2015 sa Polytechnic University of the Philippines sa Santa Mesa, Manila. Upang lalong humusay sa napiling propesyon, sumailalim siya sa mga sumusunod na pagsasanay. Siya ay naging on-the-job trainee sa Finish Floor Finish Level Incorporated sa One Rock Edades Project taong 2013. Siya din ay naging on-the-job trainee sa Makati Development Corporation sa One Serendra Project Tower 1 and Garden Bridge taong 2014. Siya ay lumahok sa Field Engineers Development Program sa One Eastwood Project, Patitlan Airport Project, Terma Visayas Project, at EEI Publication Shop noong 2016. Siya ay naging ganap na licensed civil engineer taong 2015. Siya rin ay naging ganap na licensed Master Plumber taong 2017 at taong 2018 siya ay naging DPWH Accredited Materials Engineer 1. Patunay na pinaglalaanan niya ng panahon ang pagpapaunlad sa kanyang propesyon. Taglay niya ang dedikasyon at katapatan sa trabaho na siyang nagtanghal sa kanyang piniling propesyon. Siya ay naging field engineer sa EEI Corporation mula 2016 hanggang 2019. Mula sa pagiging field engineer ay naging supervisor civil siya mula 2019 hanggang sa kasalukuyan sa parehong kumpanya. Narito naman ang ilan sa mga proyektong kanyang pinamahalaan. EEI Corporation Field Engineer mula Agosto 2016 hanggang Oktubre 2019. Supervisor Civil mula Oktubre 2019 hanggang sa kasalukuyan. Metro Manila Skyway Stage 3, Project Section 3 at 4. Mula Agosto 2016 hanggang Enero 2020. Balintawak Flyover Project Section 5 mula Pebrero 2020 hanggang Oktubre 2020. Metro Manila Skyway Stage 2 Project Extension mula Oktubre 2020 hanggang sa kasalukuyan. Mga panauhin, magulang, guro, mag-aaral at kaibigan.
ang ating pong pinagmamalaking panauhing pandangal, Engineer Ariel Garcia Labuca. Unang-una, congratulations po sa lahat ng mga mag-aaral na magsisipagtapos ngayong school year 2020-2021. Congratulations din po sa ating mga magulang at mga guro. Alam ko po na iba ang hirap na dinanas natin ngayon para ngayong pandemic upang maitawid at matapos ang school year na ito ng maayos at produktibo. Masaya din po ako at isang karangalan sa akin na matupad sa mga pangarap ko noon na maging guest speaker sa aking alma mater after ko makagraduate noong 2006. And today, I am a duly licensed civil engineer na nagtatrabaho sa isa sa mga top construction companies sa Pilipinas bilang isang construction supervisor. At nandito po ako para mag-share ng 3 lessons kung paano na isang galing sa Loma de Gato Elementary School ay along the way ay naging isang inhinyerong sibil na tumutulong sa mga proyekto para sa pag-unlad ng Pilipinas. Lesson number 1, know and build up your dream. Mula sa lahat, buuin nyo muna sa isip nyo, sa puso nyo, ang inyong mga pangarap. Madaming nagsasabi, elementary pa lang naman, masyado pang maaga, masyado pang bata, para malaman niya ang gusto niyang gawin. Nothing is too early and no one is too prepared on everything. Gusto ni nanay, ganitong kurso ang kunin ko sa koleyo. Gusto ni tatay, magpulis ako, maglaki ko. Gusto ni lolo, ni lola, makatapos lang ako ng pag-aaral. And that's the question na gusto kong masagot niyo habang bata pa kayo. At umuusad sa pag-aaral. Ano ba ang pangarap ko? Bakit? Sapagkat ang pangarap mo magbibigay direksyon sa iyong buhay. Example, pangarap mo maging doktor. Kung sinusulat mo sa mga assignment mo, pangarap ko po maging doktor para makatulong sa mga may sakit, para malunasan ng cancer, para gamutin ng mahihirap. Pero after mo magsulat, wala na, laro ka na. Hindi ka na nagbabasa ng mga books mo. Hindi ka na nakikinig sa mga science lessons. Yung assignments mo, yung projects mo, ginagawa mo pag malapit pa yung deadline. Kasi kamo, nandiyan naman si nanay mo, si tatay mo, kuya mo, ate mo, para tulungan kang gumawa ng assignment mo. Pero ganito sana ang mindset mo. Gising ako araw-araw, papasok ako sa school, aalamin ko, pag-aaralan ko, gagamitin ko ang oras ko, para unti-unti, dahan-dahan, sa simpleng paggawa ng projects, assignments, pagre-recite kay teacher, ay tinutupad ko na ang pangarap kong maging doktor. Pero halimbawa, kung di mo pa rin alam ang pangarap mo, start doing your best sa mga subject na nag-enjoy ka. Yung gusto mo matutunan, kung saan ka nakaka-score ng mataas ng higit sa inaakala mo. Maaaring sports, music, arts, science, writing, dance, cooking, computer subjects, or just being helpful or practicing good manners, or being neat and clean all the time. If hindi mo pa rin maisip, pakiramdaman mo sa puso mo kung saan ka masaya. Then it will accumulate hanggang sa dumating yung araw na consistent na masasabi mo sa sarili mo, pangarap ko talaga to. For me, in my case, bata pa lang ako, bilib na ako sa mga gumagawa ng bahay. Nag-aalo ng semento, nagbubuo ng mga cabinet, from kawayan, and I'm so fascinated na minsan sinulat ko sa assignment ko sa school, or kung meron pa nung sulating pangwakas, pangarap ko po maging karpentero balang araw. Then nung nabasa ng teacher ko yun, sabi niya, taas-taasan mo naman, engineer naman. Pero nung umuwi ako sa bahay, di rin naman nila ma-explain sa akin kung anong ginagawa ng engineer. Pero sinunod ko nung sumunod, pangarap ko po maging electrical engineer. Tapos narinig ko na naman, architect nagde-design ng mga bahay. So, the next time, sinunod ko na naman, pangarap ko po maging architect. And today, I'm not a carpenter, I'm not an electrical engineer, I'm not an architect, but a civil engineer. Pero di ba, sobrang lapit. Pero along the way ko lang din nabuo yung pangarap ko. Lessons learned are lessons earned.
Ang mga bagay na natutunan mo, ipunin mo, baunin mo sa buhay. There's this one question in health subject na hindi ko talaga maitama nung elementary pa lang ako. The question is like this. Alin lang tama sa pagkasunod-sunod? Nagawin bago pumasok sa eskwelahan. Toothbrush, maligo, kumain, magbihis. And the right answer always in the book or sa test paper is maligo, mag-toothbrush, kumain, magbihis. Which hindi naman ganun ang pinapagawa ng nanay ko sa amin bago pumasok sa school. Kumain bago maligo, mag-toothbrush bago magbihis. Kumain bago maligo kasi para hindi malamigan ng tiyan. Mag-toothbrush bago magbihis para hindi madumihan ng uniform. And always mali ako doon. Kasi ang sinasagot ko yung ginagawa namin sa bahay. Hindi yung nakasulat sa book. What's the lesson? Marami tayong lessons na matututunan sa school, sa bahay, sa buhay. Not because tama sa school ay hindi na tama sa bahay. Pwedeng parehas may punto. Maaring parehas na hindi naman mali. Dapat matuto tayo. Lastly, lesson number 3. Live a life with gratitude. Maging appreciative o mapagpasalamat tayo sa mga bagay at biyaya na meron tayo. Maging kabataan, sana kayo na marunong magpasalamat. Salamat sa Diyos sa buhay, sa malusog na pangangatawan, sa pagkakataong makapag-aral, at sa araw na ito, na kayo ay magsisipagtapos sa isang yugto ng inyong edukasyon. Dahil hindi lahat ng bata sa mundo ay may ganitong pagkakataon at kakayahan. Matuto kayo magpasalamat sa mga naging bahagi ng inyong elementary days. Thank your teachers sa lahat ng grade level, and subjects, and coaches. Congratulate nyo din ang inyong mga classmates. Not just your friends or the top students, but everyone na nakagraduate ngayon. Thank them sa pagiging seatmate or kasabay sa lunch or recess or ka-group or kalaro, kaasaran, kamag-aral, kaibigan. And I'm telling you, hindi na muling maibabalik ang panahon. Gawin na natin ngayon. Pasalamatan mo na kahit inaway ka pa ngayon. Gusto ko din na palagi ninyong pasalamatan ng inyong mga parents or guardians na nagsusumikap mabigyan kayo at itaguyod ang inyong edukasyon. Naintindihan ko ito simula nung nagtatrabaho na ako, na hindi biro ang hirap at pagod para mag-aral ng anak o apo o kapatid. Dugot bawis ang pununan nila. Marami akong nakasama na construction workers na nakakawilang or minsan hindi pa nga sa graduation ng anak nila. Papaalam sa akin, sir, mag-leave muna ako, graduation ng anak ko. Ilang taon ko na kasing hindi nakikita yon. Samahan ko daw siya umakit ng stage. May medal daw siya. Naalam ko yung worker na yon, halos dilata o tuyo ang ulam araw-araw, gagod pawis na binubuhos para makapagpadala ng pera sa pamilya at baon ng anak niyang nag-aaral. At sobrang bilib ako sa mga magulang na gano'n. Kaya please, graduates, pasalamatan natin ang ating parents, guardians, araw na ito. Panghuli, maging proud kayo sa sarili nyo, sa lahat ng nakamit nyo ngayong araw. Mga medalya, diploma, pagbati. Hindi madaling mag-aral, pero natapos nyo kahit pandemic. At ang pagtatapos na ito ay isang way na pagsasabi ng salamat po nanay, salamat po tatay, salamat po sa sakripisyo. It takes 9.5 years to be a civil engineer for me. Pagkatapos ko makagraduate dito sa Loma de Gato Elementary School. So parents, and for you graduates, mahaba-haba pa man ang inyong bubunuin. Enjoy your educational journey papunta sa pagtupad ng inyong mga pangarap. And I'm here to testify, galing po sa Loma de Gato Elementary School, patunay na natutupad ang mga pangarap. Salamat. Tunay ngang nakagagalak ng puso ang mensaheng magsisilbing gabay at inspirasyon sa pagtahak ng magandang landas para sa katuparan ng kanilang mga pangarap. Inaanyayahan ang mga batang magsisipagtapos na sumunod para sa panunumpa ng magsisipagtapos na pamumunuan ng mag-aaral na nagkamit ng may mataas na karangalan, Diane Irish D. Dapunan. Sa mga kapwa ko magsisipagtapos, itaas natin ang ating kanang kamay sa ayos ng panunumpa.
Ako po si Dayan Irish Didapunan ng Paaralang Elementarya ng Loma de Gato. Nagtapos dito sa taong pampaaralan 2020 hanggang 2021 ay nangangakong isa sa isip, isa sa puso at isa sa gawa ang mga mabubuting bagay na aking natutuhan sa paaralan. Ang mga ito ay gagawin kong gabay sa mas mataas na antas pa ng pag-aaral. Sisikapin ko ring mabigyan ng magandang pangalan ang paaralang ito at ang mga guro nito. Gayundin, iaalay ko ang anumang tagumpay na aking matatamo sa aking mga magulang na patuloy ang pagtataguyod at pagbibigay ng mas magandang simulain para sa aking kinabukasan. Kasihan nawa ako ng poong may kapal. Ating pakinggan ang awit na handog para sa mga batang nagsipagtapos. We might not be walking across that stage with the cameras flashing. They've been waiting on our day. It's been a journey, hasn't it? I wouldn't trade a moment. No, I wouldn't change a moment. I'm who I am because of you. Whether we've known each other our whole life or just a year or two. And I'm grateful time we put in getting us to this moment, so we could get to this moment. We may not be throwing our caps in the air, but our spirit will rise anywhere. Remember our hallways filled with memories and friends. I wouldn't trade a moment. No, I wouldn't change a moment. I'm who I am because of you. Whether we've known each other our whole life or just a year or two. And I'm grateful for the good and hard times we've had. They'll get us through life's moments. Yeah, they'll get us through life's moments. Hey, ooh, if you're over there feeling a little scared about your brand new start, don't get discouraged. Keep showing your courage, 'cause that's who we are. I'm who I am because of you. Whether we've known each other our whole life or just a year or two. And I'm grateful for the times we'll never forget, so we can be in this moment, right here in this moment. I'm grateful for our new beginnings, right here in this moment. We might not be walking across that stage with the cameras flashing. They've been waiting on our day. It's been a journey, hasn't it? I wouldn't trade a moment. No, I wouldn't change a moment. I'm who I am because of
Sa ngalan po ng pamunuan ng aming paaralan, sa ating mga guro at sa lahat ng mga kawani, taos-pusong pagbati ang aming alay para sa mga batang nagsipagtapos at sa kanilang mga magulang. Ito ay hindi wakas, kundi bagong simula ng inyong mga bagong pangarap. Maraming salamat po sa inyong lahat at congratulations! Ako po si Rubilin N. Reyes, ang inyong tagapagdaloy ng palatuntunan.